and welcome to Love Life. For today's video, about Shopee tayo at ang topic natin ay ang bank account. So kasi maraming nagtatanong sa akin about sa bank account, kung kailangan ba or what. So ito, sasagutin ko to on this video na lang, isahang video na lang siya. So ito, simula tayo sa uses ng bank account. So kapag buyer ka, pwede mong magamit ang iyong bank account to do online payment. So imbis na gumamit ng COD or through remittance center, pwede mong gamitin ang iyong bank account para makapagbayad ka ng order mo sa Shopee. Just click or choose online payment. Pangalawa, kapag nag-request ka ng refund sa Shopee at na-approve siya, yung amount na ibinayad mo for that particular order or dun sa item na nire-request mo ng refund is papasok sa yung Shopee wallet. So, from Shopee wallet, ang gagawin mo is i-transfer yung funds na yon sa iyong bank account. So, sa case ng buyer, use it as an online payment for online payment, and number 2, para naman sa pagkuha or pag-encash ng iyong refund. So, for sellers naman tayo. So, for sellers, makukuha mo ang iyong kita or proceeds from your sales through your bank account. Kasi lahat ng kikitain is papasok sa iyong Shopee wallet. At ang only way para makuha ang iyong kita is through a bank account. So, itatransfer mo or i-withdraw mo yung laman ng iyong Shopee wallet to your bank account. So, bank account lang po ang paraan para makuha ang iyong kita from Shopee. Hindi po pwede yung ibang paraan tulad ng mga Paymaya, Gcash, or dun sa mga debit cards na hindi issued ng bangko. So, ayun. Yun lang guys. Yun lang yung paraan para makuha or ang iyong kita from Shopee if you are a seller. So, number 2, ano ba yung requirement ni Shopee with regards to bank account? So, tungkol naman sa account or type of account, wala namang requirements si Shopee. Pwede kang, pwedeng ATM account lang, pwedeng passbook account lang, pwedeng ATM passbook account, pwede rin namang savings account, pwedeng current account, pwedeng checking account. So, ayun. Basta, ang importante lang is yung name ng owner ng Shopee should match yung bank account name. Dapat pareho po sila. Kunwari, yung pangalan mo is Juan de la Cruz. Yun yung nakalagay sa yung Shopee account. Dapat yung name sa yung bank account na i-enter sa Shopee ay Juan de la Cruz din. Hindi pwedeng iba yung apelido or iba yung first name or abbreviation, ganun. So, dapat mag-match sila, kasi kung hindi sila match, once magta-transfer ka ng funds from Shopee wallet to your bank account, magkakaroon ng error. Hindi mapaprocess yung fund transfer. So, ayun. Yun lang yun naman yung requirements sa with regards to bank account. So, paano mo i-enter ang iyong bank account on your Shopee account? First, you launch your account, your Shopee app, and then make sure na naka-login ka. Tapos click the Me button. Tapos account settings, then bank account or cards. Next, add bank account. Kapag kinlik mo yung add bank account, so may marireceive kang verification code sa iyong mobile number. So, yun, i-enter mo muna siya. After, for security reasons din yun. And next, yung account name, then yung bank name, and then yung bank account yung i-enter mo sa iyong bank account tags ng iyong Shopee account. So, ayun. Yun lang yung proseso ng pag-i-enter ng iyong bank account. So, yung mga nagtatanong naman na about, let's say, sasabihin na gustong magbenta sa Shopee or nakagawa na ng account sa Shopee tapos walang bank account. So, yung tanong is, yung iba tinatanong kung pwede daw bang nakapangalan dapat sa asawa niya yung yung bank account, pwede daw bang sa kapatid, sa kuya, sa ate, sa nanay, sa tatay, pwede daw bang gamitin yung bank account na yun? So, yung sagot is hindi po. Kailangan talaga na pareho yung bank account name at yung account owner nung Shopee. So, dapat mag-match sila para walang error kapag magta-transfer ng funds. So, yung suggestion ko lang is, first, kung gusto nyo lang is, pwedeng gumawa ng panibagong Shopee account na nakapangalan na lang, let's say, sa mother mo. Pwede ka nang, wala namang masama yun. So, kung parehas lang naman kayo ng address, pwede namang ipangalan yung Shopee account, gumawa na lang ng panibago, pangalan mo sa mother mo, pangalan mo sa mister mo, sa kapatid mo, yung Shopee account. Siyempre, humingi ka rin naman ng permission na, ayun nga, nagagawa ka ng account under their name. Tapos, yun, pwede mong i-enter ang kanilang bank account. So, make sure lang na madali mong nakakausap yung tao na yun, kasi every time na kailangan mong mag-withdraw, let's say, pwede mong hiramin yung kanilang ATM or yung passbook para maka-withdraw ka ng kita mo. So, yun, medyo complicated lang. Kailangan mong makisuyo, humiram ng kanilang ATM card or yung passbook every time na gusto mong mag-withdraw ng iyong funds. Siyempre, kailangan pinapaikot yung kinikita sa Shopee. Kapag wala ka ng stock, siyempre, kailangan mong bumili. Every now and then, kailangan mong gamitin yung ATM or yung passbook para maka-withdraw ng funds. So, make sure lang nakaklose mo yung tao at madali mo siyang mapakiusapan or mahiraman ng kanilang, siyempre, ano yun, confidential yun, yung medyo personal yun, yung ATM or kanilang passbook. So, ayun lang guys. So, yung advice. At pangalawa naman is, kung sakaling gusto mong mag-open na lang ng sarili mong bank account, mas advisable to. Kasi, syempre, for business use yan, kung gusto mong mapalago or magkaroon ng malaking shop sa Shopee, so, syempre, kailangan mo na rin naman magkaroon ng sarili mong bank account. Pwede ka namang mag-open ng kahit ATM account lang. I think mas mababa talaga yung deposit, nasa around, meron kasi na 2,000 pesos lang para makapag-open ka ng ATM account. Yun. Kung wala pang ganun kalaking funds, ATM account na lang muna yung i-open. Tapos, mag-check ka ng mas convenient sa'yo na bangko, kasi doon papasok yung kinikita mo from Shopee. Tapos, mas maganda kung may malapit na ATM na kung saan ka pwedeng mag-withdraw kung kinakailangan. Kasi, syempre, ano yan, business yan. Yun nga, sabi ko nga, kailangan mong paikutin yung iyong puhunan at yung kita, ipambibili mo ng panibago mong paninda. So, kailangan mas madali din maka-withdraw ng funds. So, kung gusto mong gumawa mag-open ng iyong bank account, please take note of these banks na affiliated sa Shopee. So, dito ka lang pwedeng mag-open ng bank account kung in case na intended talaga for Shopee yung paggagamitan mo. So, ito yung mga bangko na affiliated sa Shopee. Kung wala dito sa listahan, hindi nyo siya pwedeng gamitin for purposes ng pag-add ng bank account sa Shopee. Ito, in alphabetical order, first yung AUB or Asia United Bank, BDO or Banco de Oro, BOC, Bank of Commerce, BPI or Bank of the Philippine Islands, BPI Family Savings Bank, China Bank, Citibank, CTBC Bank, Dutch Bank, DBP or Development Bank of the Philippines, East West Bank, HSBC, Land Bank, Maybank, Metro Bank, PBCOM, PNB or Philippine National Bank, Veterans Bank, Philtrust Bank, RCBC, Robinsons Bank, Security Bank, Standard Chartered Bank, and Union Bank. So, ayun yung mga bangko na affiliated sa Shopee. Again, kung wala dun sa list na yun yung bank na prefer nyo, Huwag kayong doon mag-open ng account kasi hindi nyo siya magagamit sa Shopee. So, ayun guys, sana maklear na lahat ng mga questions about bank account. Kung may mga tanong kayo about this topic, so dito lang kayo mag-refer sa video na to at sana masagot na yung mga tanong. So, yun lang guys, yun lang yung gusto kong i-share for this video. Thank you very much for watching and God bless po.